watching like on Monday. Well, actually Tuesday. Like on Tuesday saying yung enough in Hawaii it's 6:55 in the evening. So I would like to welcome you. Bilang malap me singkat kain managot kan siya watching me patching alina man. It's been a while. Alina Lois patching sorry. Tagari makin me live stream si laki nga then I tell nga ulay la nga mention a few days ago mo sap si mga kira na pangan me float na ki me live stream si laki masya nga tui kilusin pel si pang minas nga rin makin nga orik makin me ars live streaming gas nga puro mo taten a wo me audio kaya na in vote. Direkt wow, kinga syempre may una okay si pe si ma nga si pe yok si ma rangam ta kara pe live stream si may nga keep share on sa luka mga ngalal fi ma finga share on course na kasi nga will may arson sa ko kumilang sila fin pa arson sa ko kumilang si me live sila kina nga ma il me purpose la na may nga accomplish me fin sa clock na kaya apang tako ano king aklam Tuesday na finen Hawaii au minito na kay Josh kay ko Arso sing am tara ki me fin ba na ki world clock sing share me katum na me ki iPhone nge automatically me ekla na ki me time zone makumsum na wangin me problem kay yala nga pretty much ito la me time with hours paying suka kasi na Hawaii makumina kumin oik flok na ki me awon ko sma pangay fin pa singal lu fin internet sinang singal lu singal si singal ya manganikin oya nga parang kayak na yun nga maging calculator ka kun po para spacingen parang share time na in case it might come in handy siya pa na kumarsin si kumtena ito la en kuwa may lawi kasingina nabam siya ka Tuesday let me see gosh ano pa sila nga lose track Wednesday mi siya yeah shock look so today is Wednesday September 21st 2022 just in case 2 minutes till 7 o'clock in the evening and let me see so the world clock I'm gonna share the world clock today we're Wednesday and Guam me Thursday Guam minichilalan gao tolu ki tawalendok and Kosrae me Thursday 1 minute till 4 o'clock in the afternoon Anchor Palau el dal Tuesday Thursday be au silam ngalya in the afternoon Nashville Tennessee 1 minute until midnight 1 minute till midnight Nashville Tennessee same day el dal Wednesday as well Chuk Micronesia 2:59 Thursday afternoon Seattle Washington 9:59 Wednesday evening, Wednesday night. So right now it's already just now turned 10 o'clock p.m. Seattle. Samoa Thursday 6 p.m. in Samoa. Dallas, Texas midnight right now. It's midnight. Becomes Thursday morning in Dallas, Texas. Berlin, Germany.
It's Thursday, 7 o'clock in the morning. Still early, 7 o'clock. In about an hour, I assume the workplaces will be open in about an hour, which is 8 o'clock. Coachella in the Marshall Islands, Thursday, 5 p.m. Aulimegorski Devlentuk, Thursday. Ida Kalaska, Wednesday, 8 p.m. Fongin Uniste, Awalgos, Minichal Galagos. Pohnpei, same thing with beloved island of Kosrae. It's 1 minute after 4 o'clock in the afternoon, and it's Thursday. Honolulu, Hawaii, 7 o'clock, 1 minute after 7 o'clock, 7 p.m., September 21st. San Francisco, ngasang San Francisco, sila mga tuwi nga kita time, mga sound of flight la. Ayun na in San Francisco, Wednesday night, 1 minute after 10 o'clock, nighttime in San Francisco. Glomalap, thank you so much, man. Thanks for being with me. I'm going to put on one song and then we can go from there. Let me see where you're at. Sila ka doon nakatagay ni Ibashla.
na menas ako pre ke pelching kat pre dem kat flat lash kulomalap ki man ke washi makat pala ke nusin pelchi mga tira ko na ke live stream sila ngay kulomalap ki kum chekan lape eshi me schedule ko eshi oye wo ngan kain matalo min kain frashi fintraksi lak ke pelching kulomalap ki mana kaiwa Unisem saying kat full 1 week le pange karaklin kasher wogolom na shish. Klomalap ki lun pech makatwang le finanye na katsom makenye som mtada yun natas kom suya flocken kat me. We're still in the process of we're still in the process of recuperating anak mana saya si pekko na shish din kain inka ikwas kain flok le bero rit malas in fact found bendi me finchak class yok na finchak lom kamama kumaken just kasi naki takani si pek stream sila ke pelchinge na kula finchak la kain akfashi masinge pangla shumbe minana manas nashlo wiga akas makiniya bangan kainero mangin maisang ak yokyo rip malom ka ingay nakalimi lang ito game arsyangang laksyum klumala lela pengan rip makin lalim metlom telan laksifena mga yokyo masik kadita na pa finfelo la katikan magayina klumalap ki mainchewo karangnya kunom na sispen na kaywa pananke na kulay na crash machine kesta Hiroshima wia peki pelchinge yok na nakitalik na tas may class ma kataka euro kataka di kivin mainland Pilipangashum kanagil rapat shu itali kren na tas shit ba walang ken tune may kawa class fellow ka pain ma Karen ma Hiroshima katepe ocho na si kill mo makatena kisipin kikepin kafu pelas katena rela makatina ke ka fintra ne trak to finne pa ingi mama si kyak ka finne o ingi kite tang le sumna na sa ke ka ke wa met mga wak la wayang pena show la kalintik finan yun na ke kat karingin katinda mo pesi kyan sis Yok na kayo ay si lalf na siya akay kat kay lalf ng las molingan las akring kay syukri na cash up ye akap ye pel na kayo kalay na kawain mo las kat kulomalap na siyum. Kaya siya na fact kulomalap na siyum kay kat siyun palon pel sing atakrin misle mawala na siya makumana siya kat pwede na siyum papamtal kat fact kulo kaksakin kom kinin wala din siya kat may taong las kat pwede. Alright. Maklumalap ki nakainak first sila na yok supaya sila ki me fintrack sila tako na anikin nga naging nga kalimelo sila pel si mga ate na ito live kaya audio quality ki may live stream sila nga fintracking mo isaf lang nga find out whether it's okay or not sa sibe mga nga me kung hindi page mga panayis kesa sila nga page singa like Kenya ni best March best Kenya anang sila may so sila na dala di nga linaso kedi pangay page mga isla masing mga masi nga isla page nga fellow Tommy kadosyon way nga mo 6 years ago kadosyon Tennessee. Hey, what was that? Albange, ne, sila loon, mot kula, sila. Sila loon na mot ko, sila chala pusil, sang niya lang kinsiya, dalitan sinatan niya, tune, pang, ang tao na kisya na. Tune, ken, pangay, mandik patalik ngay, pa katsumutaro na wen grand kids lunatas ngalin na
katingan na pa so much na uya kat talaga nga so na uya nga ito la managawa mo masila som sila ngi kat som ta katutula mo ta kita mta na urunda dikna tas grandkids kita sige li la kita kain tatoi usial dal na tindan som ke park asitel na masige pe I mean amten mada sinaras ma suka ice cream singa el kindergarten ni na sige nga si sa laki lu tu te pel tu te taksalek nga siya so nara nga mo katali na ngayon nga lakate na loss lagi me mama kitero me kat prioritization na siya kat prioritize me tadi nga pang mamasikya na nga mo katrela nga kinye kaing ni Crandall Opry asumta atena le peche la wo en chita en nali ke katsumte shun kulche ni anain ilo na may elfis pa rin tali ke nakita na lalaplu on ke front area siya asum right away king asum te ucha ni ke restroom bathroom ke me en chingi Crandall Opry chingi na uchak ta liye peche la Hank Williams ka whoever that il med that guy was an original country singer ange me bathroom pe nga so na we nga uchak siya me fi sima kita uchak na lunen talang al tolu nga siya class me discount lan fin banga federency discount dal mo tala tolu itak lan talang ul Hanggang liye pa me ang aqua kaya masa madalwala na kung pinuta nang Crandall Opry. Kung tikan film me ama anle ya. Kung tikan rin makin camera tu man ten line kun me turn it on. Awen pela ngamot ko nga fin mo la me tiget lula kenyi kaduchak katay na din silak na flok na lo mara nga tayo na afin sa katla sa mo lashe afin sa kitin chila flok siya nga lalo mo fin akay yung kat mo lashe nga ita na pa ilang si flok na we and yeah and agat sum na we tali na kung tawing nga at kina me siya na nga long sinapa and to be honest nga sincere na pa katsum kenya struggle kadashiki me machines te machines ne air condition jilal dalangi il me mamay last kenga il offline me tolerate me cool me temperature fini 70 degrees is too cold for napangan struggle sila ito kasi ben me consumption tali kay she was automatically il fuku ko kikatso makidali katsum niya tali kaya ilalingan na pa na pangasom sila ngate na sunod Karen ngate na sunod siya Sharon mapakataw siya na siya kata songke tala yes dal we taga we me tal taga we pati silang tali grandchild sinatis nga ta Karen makate na shun Karen and mga siya Karen na we me taga nagki pati si mga kadrolan talik sinas ginawayan may si Pena York si Margaret Sumakat kiwi may anniversary first anniversary lal siya talik ko sinatal sure but may brother-in-law si lal tune natika in fact si Ken brother si lal Ken pawangin na nakat asom ngakalam si lal lakat na nga naklakat wala may anniversary na si parala pati sila talik Tanginar ma week kindergarten na yawan ko na. So no way, man, the weather,
weather was clear. Kat chunan way. Ron chimita manaf. Afyaf. Or aksugata so round the galea milante. Running to the me ing yung kamema. Katay na mo naman afyaf tal manawala. Amalin chimit kalin chaklu should pay off. Lin chaklu should pay off. Luman pegata sikta tiyo na kata off mam tawrik may flooded mo. At ako yung nalin na weather alin na may clear or amalin na una pa eh. Katalin na kat siya una pa eh kasom sila siya to be honest. Kat som pa ya kite som ta may weekly na. Atafong like a return date sila siya. Orela may tiget la siya magta-flock lang singalu. Ang aligiya mo lang singalu pa Tuesday. At then I thought live ago. I mean, iPhone singa was nga kay na le access email la karang nga ko flight flock la nagi itinerary la kang hindi in remind me la like singa loyal mes falls on a Monday. I got completely missed flight sila siya nga kigapin na mo dali me we got mo la round trip ticket lula nga kigapin na mo reschedule got catch another flight there. Maybe with a little bit penalty fee or something. I had to buy 2 new tickets. 1,000 sigata na nga. Oh Lord. So that's when my brother Archelaus came into play with our situation. Kaya arangan mo la ticket siya. Ngapin mo la na sa par na pa ikatara kuluklak para si kapma siya ngatin na pa woye show lak talik ntik ngayon dahil may mulikat lera uta sila kiganta wing apranin may week to luwala na ngalan na siya ngay nga nakla may kat cancel ngan sibam ta sida lun talik tik niya silpe ang itali tiket sila sala kailangan silpe sisla tao sin siya ticket siya one way ticket to one way. Parang mo kingata kasi na ngayon ke set auto lulam nga luo ke afternoon mamta sinash nga sumsha ka siya kasi na ngayon mama sikyak along the way he got missed flight manapay sila pang mo ngaki fast ke mulak pe ngaki si feel pe rare ka sali ka mo simateng kinga sikinangan Fala mana ke wana singkat. Masinge kinga faka nga papa na sikyak ke Elia sila ke church sila finen na nga tena Elia alaw pe ke nga tekin me ke church sila ngi pelnalo yelo si. Okay, ano rela na mistake. Manangan mga ule basic nga kuflain me take control of my emotions ko. Ara tulog niya ki nga bangin le walak nga kenya kataga ni tile as walak kat step down. Ari kita som na wiyalu. Finne upe nga ti mo siya pape nang mama kakatil ki nga narang amo. I've been continue to fashion ako kay nga mo nga alas sa fall. I've been wangin walak wangin me title kunokon malaki una siapa na ipang finsom na wialo nga may naro parang atin na yang atu ide wialo lusin pel singan mo mawin tatin mis lekatawan na pa nga pala na mo pel file pe pange som na urun betlak may kawak na wulak finen Tennessee aso mula lalo ni nga kalamin sila kisyan sila Senritariela. Hindi may tiki senri.
ang liye maluto to. Ne siye ma fak maluto siya nga riti ana insula na application siya pa when mga fak pa nga fak mo ma-fall dari mga tari fall kalan sa may luto siya application siya fak la limit wangin shafla yan kalan sa plus kat fin met laughing pa wangin inay wangin limit ka shafla yan kalan sa plus kasing kakata na nga man Mahangin matagal na kalim niya. Siya na just line siya ka na kalim la. Katrin halal fung inapay kat kitete or excuse mo. Katikan ko na ngon madal ko. Siya miss la katrin sumuyalo siya larski. Kat pa siya na we're in control. Katrin so taas mga katliyete faal. Akanak din the law na gimang kat focus na nagyalo. Mana pa ipang mga scripture na kalim na. Ki nga fact mo ngay sa pan niya fulay laman ko wa pang mama ka din naktinara kat fin atake ako siya ngayon tapan me mama kati laki na siya mo la sa nai wang ni alina upena pa gidin suno nga iya but so msika ma siya nga immediately I was pretty upset na nga siya pang as eninan na pa gidin ito laman ko masika ka as pa wo kaya tito along the way kay mawala kaging aklan sa bakat man na pay sila makonet na pay lamasing pa woy me tagtin kat finally papanaki kat som talum ko sinadal shuwe mga wangin la shuwe but brother sila kenya ni wangin la nga kain sing pagat sa na pay saram sin may tagtin fan si talmatan na tan lalal fung ilang maman alaw pe lapay lapang mamakati lapi na si siya. Nakat no na ki scripture ta na min kat nikin kat tikay nga tali mamasikyak met kin kene klasa ke mo klasa. Ara kat magkay na mga kadafa ko na ito. Ara manapay sikat sa kang hinaktin fak katalal fung katitola me aspe wukati tikan tapong na plan na sa skies. Haro ke sikyak masih ngafulay la wis kaya tayo pang mama sikyak tayo bengan right. I'm not gonna pay how to shape kasi main kuluk pelak siya nga so play me fashion shaft la yang to ko kanya to ko delfin di pitch nga kanya to ko 2-year-old siya tamalay sila karkilas and basically mga talarela mata pa ngay mata at least yung natal niki lalo barbecue salad siya ngay Italian dressing siya ngay corn siya ba man manangat yak sa klahalan na askan pa yung trip siya last na way ngay at sometimes ano niki niki pare Yan nangai talis gulsinge katui San Francisco nalpas sa take ngangai tang nilingai ata nang akin sisak look nga anki na melort lang mo to nga diya laga nga fala na nga nakamutalik ruk siga fintulik ko siya tayo nga sumta muna ito kata na kanya fakla latu nching na nga fala na roy nga kasi ito sisak look nga diya nga Aso suke pa ulit ka ngal peche pa peche sing ngal peche lang ngal mula Vietnamese soup fo siya na kenya yan na pa yok le all siya na yok pang ka mawu mga me katsun kat cancel flight la na katay na kati osin na sila na larkilas tamla sila parkilas pangan Pacific sila lan yan ngakilila pie pangamata ano chimala kulukta sigala lost lam tago fanyo but anyway pangan katra osin na silmata
Arkelos, o simben sindalik na altal. Alam namin siya upang katmong le fong si som shunan weke. O lututeng, awi chos tuteng awi chos tuteng kat shunan we. Katena catch flight siya na kat talaga siya kat sumerol tan. Kalim lang ang sunol Remington natal mama. Kapangan sakluk ngarangan isin pagkantin. Pechelarki ngar ke kunden di susu sila na what when na paye. Man, his susu was looks like a cowboy. Kal tari nge ipangan nakatsom shunan we tukana San Francisco shunan nge pati dalikilan mantia tudangin mantia antali kala nangan siya na paye na kakula malam singkat ki nagtawa siya makat at so nga pangon na miss flight sila sa mawukat me tari leke rapat pete sila rapat niya tali mo si ma pangin na natal niya tali na force yael alas sama na pa sila na pa rima ki special force 101st dali pa operate me drone dali me drone sing pangi kain vehicle si maldal sang pam kalisapay ka unmanned wangin may dal remote control na camera kaya nila na kalim pang break malal me kasi na rapat mamawangin nila ngalin na kataas or kaliye kapana pitches ingin hard pitches siya ito masinangan pang I was able to put it up here so you guys can I can share with you guys kapang yan ngiti ana mo iti sumnake Apamin papa il shuwa tagani som wayam tangel rorwan sa lalani sal som ke me Tuesday ke Victoria som na ke masing ital hostel tal show him around na ke som na ke fish Fort Campbell ba one at first infantry talashwe al na our reputation na wawala tal pangan kita mamanga and rapat tala sumungo na champion na pay talik ito kangi talik ngali ano talik Mexico el tal ore magi tal pa oram mo na ulan lang pang at some 2-year-old abang the lark you will man you calling me ark yeah pangan shortcut lang ni arkilas Ilail me ashi kolona pae nail sham il skinny na pae ani ke nel kishe po kal il fit ngal po ke il way na pae ta I appreciate this man over here him and his wife talale na that come through yun na talale na kashigat na pae kinin na la shashin na ikash lifestyle come through talale na kashigat le Pange mga pinsak na kayo. So, suki kat te ingat mo kayo na uki kumdal show kumdal. Som ta shun liye show lal Marilyn Edward. Marilyn Edward mawian talimkul sima me talayin supa me PhD finen Kosrae. Mawiel. Marilyn Alterina, Mawiel Alterina shit. Man, those people are na talaga. Those in Tennessee, man, natal dal patalik si ma ay si mas natal sure rapat niya dalkin na paragat yun. Dalfinki, let me show you guys. Merlin, nga sunod fellow pen, kulong mala pen, nga ako sinasel, usdan kaya latli na
taka we birthday party si makatsum na kaya. I can show you. Aç peçelal Maryland takuyel nga I don't know. I cannot. Ako flag connect. O pang Kal alteri na pa. It nikilayot ni. Kung fingirin natin kanyel dahil sak par. Alam ka na ba sa akin? Mawel pa Maryland. Actually, ngaliyal Kosrae. El mata to nang na mata atel. Nabang Kenya pa tokol niyan. Maryland pa pangam tan siya vail talim tan siya uyel ni. Siya ulal dalal ganyan pa nga mo Chicago or somewhere eh Portland no Michigan Portland Michigan anyway ay nga ginaram tal muna po sa sil tal taga wigat ka to mga dalalin na inchi na pa shuwe pa tangkel rapa pa to medical siya Maryland na talimtan siya medical shunga kapundal ni ken mawiyal pa talimtan siya shuwe el payak siya tanda nga mo fake is talimtan siya ilakala mila ilita ilmalita talim ko siya wiyak Stephen ilakla pangatlik siya Ismail man na tayla talimtan siya Tana roll tal ilfakla Stephen Michael dal kawak talis melek ng fashion small world na baka tawin mo yung kulta may lail kulche siya na kula chichi tanga may mix il kulche ala na una pa il lalal fungi il wikatalo aralu siya we il ispel al charam ki katel ala na may na kalim siya awan rim dan siya natal tan kulan siya pa siya kunsungon ngayon naman may sa siya akta siya kunan dala na pouring Namaon siya kinget yan na reflection Chicago Fashion in the road Yo tin fylle, yo tin fylle, yo tin fylle. Yo tin fylle, sorrow che io segni. La magic room. Lost.
Bitsige mulla fasafla moto givalete kviot nasim yote Yodin Yodin Katsumike Kalyaklan Jimmy Katunin Nekken Kalik Kawulong ngayon Mantigil Arpalaw Kalem Sing Arson Namu Lema Kaisa Washington So pretty Ay, matulad Katuloy Look at you Matching ka ba? Nakakals Numerous Mexico Don't sing Yodin Yodin Fille Mong Lesu Mami, husband kalimta Jabal Shuway. Alawo, kalit na wugo na wugo siya. Kakatay na pa siya. Fellow man, you're the man. Wala na, yung anak pa here alone. Kasi başka noon suko ngay. Suko ngalan na lang sinapay ibaw suko ngay. On suko bang am tawi yung fencing mau bebas testa kafung kalengan katwia tinenalay lang silang katakanasigatayayain milalagfongi kaman fela vechesya dikilang sila anlem ka uvaksikan fin fencing
Pes the kafu Sak nhau yêu na cứ kia Kat Pia Kilena Lay Tần sẽ lên gata kana si gắt cái dây mi la la phô mi có lên phê la phê chế sẽ đi kỳ lan si la lên Thank Jesus Ưu tiên mơ Kinh lang xê đông Hãy nà khi Công lang xê mong Công lang xê mong Và Sư bên lang xê không mơ đi Lê Hết xê phiên chắc lạc na kê mơ Không cát lạc Không cát lạc Nít là nâu bồ nê na na chân Mít philly Oh, in Jesus Từ ti ơi mơ Kinh lang xê đông Hãy nà khi Công lang xê môi Công lang xê môi là Sư ngàn lang xê Công mơ đi nên Hết xê viên trạc lạc na kê mơ Công gạt lạc Không cát lạc Mít là nô lô lê na na Không cát lạc Mít là nô lô lê na Ish, I know it look yummy. Nah, full line. Kala once ago ngayon. Nangapa. Sorry. Tune na Mimi Rose pa. Kat mo niya tayo nga pelin t-shirt. Ano pa si Chirapat. Gati na songkit kasi na tayo ng lalo. Ano na.
Espero bem assim que pula flexing Pois é, não Marina Sinlen Magdalen Gashia Exina Sikan Madalarin Pia Ebrinya Nagin Debon Mabata Ulim Gagdalen ako kaldagal mga screen. Kalikitayin si mga traduction para dal ikimasong na mainland ng ama el mas babae dal kung ano na kung may ngama kulang malap tigat sigaw asun nga pinsakin mo audio kaya ay apa na week or tawag nara akan na Lois na tayo kasi na shit na phone si bangara live sila mga share na siya sa bangay mga Arshiroshki week si Lutari naki afiot lang lak na siya sakay gawas naki gawas purong urang karkin take a step back take a deep breath Leila Atlan Crash making Yannick Plaza. Let him do the battle for us. Track now quite in Pangay Mama Sorella Nakatlala na. And she won up by Katikin Metlal from Katitalaman go Machika Kafine. It seems like it's beyond whatever you could tolerate or natin natin nila siya na gawa mo siya dala ko yung gawos kampare wang maupe katwin sama gawa na siya tari nga ala na approp na pa ito nga ma-fall tari may live stream sila ngayon tari nga lang apro tari kim daw kaya ta mo safla you know what yeah sila ko noon so ko sa ngakya fiela mo kasi ngayon kaya alam po sila kaya nga siya ganoon siguro ngayon also tayo na nga pangay Lucien live sila akong nga bayan nga ki at kana lo nga kinata ka ngela lufel pejal na ata el pagpagipina na wa amal waning le el mise Alabama bundalik natin kapal sa kangalong lalo pagpagi luf kapatla na sila makel na mali mo champagne alan may tapayak kulut ke not kill the kana nga pa afakla not chow kill the kana nga pa
shook nga wala pa ipalang as pinasanan may nga shook siya kamay ma kamang kapas na dalpa kapasawal siya pa nga tipang kapasawal may pa level siya managin may aklas lang kapasawal na at Akil mise kilwangan le nga samla basali fil we betu ke me hospital ke kilwangan le adu pelngen ma siap na sos na kana. Okay, na de tag na mo le alena nga tarle na pa nga ilita na pa ya shu ki ilita endap apa mga wala pa ipalal ilan mo tao no ina fiducian ka dine pa iwan le Kaya na nga matay na pa silil. Man, you would do anything for me. Kaya ang pinamay siya, poosan na pa may kawag. Kasi iwan lawan, may rin na sila na yok. Kapag matalaway na sa amin. Kasi siya, wata na kakla. Kasi iwan na lupil tangon niya. Kaya ano na natang kasong ang buhok na kaibigan sa pal stroke na set na first pero ito ka na minsan wait man siya nga kapatid ko na wala akong in-post nga alam na na-appreciate dahil wala akong at mabuigwi na kay ma-archipel ang chim bus nagpiplara so ako nga kaya ginatari matake mo wala siya matabi niya niya nga na may matasyaman then apaya yoro nangan mo sang asma sang kaltari ipang ni ako lumalap siyak looking nga bring up masing ito aki may condolence sa la machine tali na daluf siya ulal talikuyel shulpe aki may express na pa sympathy lang kaya nga wala pa na alina if hindi may mga pala na pa tayo lalak pa sila talala na nagwash ma Google ka liwil il come through arang alina nga feel sad na pa ilang awang in nga bangon pa na nga na ito lahil pagpagkina pangalong lahil sa kapagpagkipinan na away walang mahil so kung panapagpagkisiskel siya nail mo kalme il pagpagi kaniwoy aki el pot Sinor Lillian Mata Laura Macret ay totally na lang bang il natisat na mo lang nga tanafasil tal dalalan na atay la silos Aki express my condolences rest in peace Luke for Jacqueline Mao Chinge Sipel. Kala kayo you guys take care. Tayo pangilusin may life silak may katfa chika Chinge Machituko. You take care. Stay safe and God bless. Hello, peace out.